Hintayin namin yung response nyo. Shout out Renats Vlog ng Isulan Sultan Kudarat. Ito na ang rebat namin. Let's go! Shoutout nga pala dyan, no? Sa mga hugutori yung Bisaya ng Liluan, Cebu. Taga saan yan? Luluan Cebu? Liluan. Ah, Liluan. Anong luluan? Ano yan? Yung ganito? Yung ganito? Ikaon ko ang binagol ni Jacqueline. Ikaon. Tirahin mo si Bong. Ikaw, Bong. Roll. Roll eh. Huwag mo na pakialaman yung vlog namin. Yung pakialaman mo, si Bong. Si Bong... Bungi. Ano tay? Sino ang hinahanap mo? Si Bong? Nandito naman siya sa likod eh. Bong, labas ka nga Bong, labas ka. Tay, hindi ako si Bong. Ako si Esko. Tujoy tayo dyan. Joints parang mafia. Mafia. Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Kung wala ka niyan. Yung puwet mo na may itim, dito lang yan. Putang ina nyo. Hoy, lago mo gwet. Kung sa mong istorya mga ito makong lubot mo. Buwang, tangtangar ko na mong shade para makakita kas tinood. Baby, come with me. Yung bungi yung kasama niya, kagating mo sa labi yan eh. Hoy, lago magwait. Kasi sulti ni mga paako ni mo ang ngabil ni Roll. Ako na lang ngabil ang paakabi para matilawan ni mo ang katamis akong ngabil. Ang sabi niya sa akin. Yung nagtutuli sa'yo, nagkamali. What's up? Murag na iparihag na ako nga ni. Kinsa man? Murag parihag ni Bog na akong tatay buging. Ikaw na naman. Ang ina nyo, Yung founder ka. Ikaw, Wag mo na, bumili ka. wag mo na isali na yung... Kayong lahat, bubungian ko kayo. Gulat. Sabihin mo nga, ipalabas mo yung bibig mo. Gusto niya makita yung bibig ko? Hindi lang ito yung may itim. Ah, yan. Putang inang bungi yan. Hala! Nalagi ka pre na tayo buging. Nalagi na yung kiki. Nindut dag lipstick ka, mura mag-uling. Brad, tungod sa imong kadaot, wala kay makaos inyo. Astang lubot sa kaldero, imong gikaon no, itong kay kagwain. Klaro kay, nag-kiss ka sa kanang kwan. Bugan sa Pante. Damay-damay. Ilan kayo? 6? 1, 2, 3, 4, 5. Nani yung isa? Nasa likod. Puntahan mo. Tawagin mo. Ang Daniel Padilla ng Liluan Cebu. Labas ka na. Nasa'yo na ang lahat. Minamahal kita tapat. Nasa'yo na ang lahat. Pati ang wait ko. Lago mag-wait ni mo, tiyo. Amo nyo kami po. Gusto niyo ba tumingin sa puweto? Maputi! Ikaw! Ha? Maputi na! Ano naman yan tay? Hindi naman yan nakikita ang puwet mo. Ang weak shit mo. Di katulad ng Daniel Padilla ng Liluan. Tingnan nyo. DJ Eric May. Ang layo mo yan, tay! Wala ka dito ng Daniel
ng liluan, tay. Ang weak shit mo, tatay. May panguli kasi inyo, tay. Kuha na si Nana. Boom tayo! Boom boom! Boom boom boom! Boom boom! Kung Pilipinas, bagong mukha. May bungi, may mali ang sal... Ala, bungbong. Bumbong na sila. Mga Marcos din na sila day. Muna ilahang rapper? Oh, si Andrew to. Andrew, kita, baba. Sus, layo ra ketong lini ng rapper na mo eh. Mr. Lini. Mr. Pasok! Lini Rubrido, ating presidente. Lini Rubrido, ating presidente. Lini Rubrido, ating presidente. Lini Rubrido, ating presidente. Wala ka tayo! Bisaya na dako, way pake when